Madali. Ano yung natin dito? May bato pa tayo dito. May ano, bato pa. Ito po ato. Ano, yan ang balto? Pag natin ito ay ganun pero ang ganito, bubo malalindi ba? Umuwi na si Kuya mo. Nawala ko naman na yun. Sabi ko, Ayan na lang. gusto ko mahanap ko ito. Mamatay ko lang. Ha? Huli yun. Message mo. Dito, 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 dito. Yup, ay, dito. Kumuha ko muna dito. Iba naman yun. Pulis? Ano ka? Police ka? Ay, first ano? Lagi ka lang. Reflection lang eh. Eh, ikaw ka mang police. Dito ka, ano? Yung tao. Dito. Ako dito, ako dito. Ayun, kunin mo yung nabi. Ayun ang picture mo lang.
Andito na kasi ito yung Ako dati. Bawal na sila dyan. Ay, magkawat. Uy, ano? dito na ba na? Alam mo ni, alam mo to, ang pastor. Ano ba sila ito? Alam mo. Dito to. Dito tayo. Ano? Ito. Ano ba? Paano? Ako pipili. Ako pipili. Ano yun? Baba. Ten. Baba. Ten talaga. Wala ka naman ano kasama. Isa lang. Ano dito? May ano isa. Kung may na sigaw, ano ako? Kuya na magayon na si. Sila mo, wala kang ano, wala kang sa kiyantay ng mga ito. Grabe yung mga ito. Pinaano doon. Hello. Hello. May isa pa kayong ang bilis.
Bakit? Ito giant shape. Ano, Macau? So, ano pwede silbi? Ano, alis ka na? Babalik ka sa roof lang. Ay, nawala yung ano mo. Wala. Oo, nawala. Oh. Dito. Ayun, oh. Bibili mo yan ako. Mas mura na hindi. Huwag lang ang masyada. Depende mo eh. Kayo naman. Pwede lang ako. Uy na. Ano nga daw? Tama na. Yan, Mark Boy. Tama na. Pwede ako kasi. Pwede ako kasi. Ayan na. O yan. Uy yan na. Ito pa, tangin na pa. Putang ina pa. Dave.
Saka, oh, ayun na boy. Shit! Parang nga, out na.
Yes, sir. Meron. Sa board, anak mo pa ay friends ko nakita card. Wednesday, ay Misay. Dito po, dapat ako pa rin ni Ray. Sabi ko, ako, meron kami. Ano ba sa mga dapat mga jari na ano dito po rin eh. Okay na ito. So, pagka, yun po. Dahil ka na sabi mo. Daily mo may ano naman, ano magiging mo din next name? Nasa araw din kayo. Ito ka ba dyan? Ang may bunga ni Kumain ko. Sorry?
Kaya nga chicken, no? Naging roasted na.
Ayan, mga siswela mo. Dapat sa nakapagpinyo. Patayo ka ba? Ano yung sumada? Pero pagpinyo. Ang second, yung improvement. Walang ang yung magagawa ng ato. Ako, pato.
Yeah, dalawa, apat talaga. Yeah, dalawa. Wala na.
Yan, rinig eh. Yung ano, katinili, kataling na ko yun, sir. Jay, ulaw-law. Jay, ay, ulaw-law. Iyo, madapol pa dong kahit yan. Iyo,
Nagugod yun. Shit! Ako nag-design ako. Basta mo, Sharingan is red, Rasengan is blue, be my Valentine's, or I will Chidori you. Ang kaya turn data turn on. Hindi nga, isa ka. Alam mo ba? Nakapanatulog.
Ano yun? Yan naman. Ha? May ganda sa inyo. Total na mag-irida. Pintuin ko, hindi ko pa sabi mo sa inyo. Sige.
Yan. Pinusok ka ng Diyos. Kaya alis mo. Napulog dito. Pwede sa bibig. Napulog dito. Sabi, bako dapat ko dito sa slab, ko dito sa igay na nagod sa mga wood. Ako na maano. Napunta ko. Dapat slab. Igay na nagod sa mga wood. Ano pa? Igay na nagod sa mga wood. Igay na nagod sa mga wood. Ayos ba? Ito pa mo. Ayun, kapag tayo kabaan mo, buhay ang magulo. Hindi naman ako minsan, hindi naman ako.
Nasaktan ka naman ako man. Ito, pero nasaktan. Ayun, kumata ko ba? Ayun, nakakalo na ko. Dahil mo nasaktan. May village sa Palmdito. Ayun pala, nito sa village. Buwan na talaga. Ito, sa village. Masa maputik sa ulay yan. Iwan ba daw? Ay, nga mga bayan. I think parang video vlog mo. Pero kung yun ko nag-sign.
Dapat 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 basic. Wala.
tinapay. Pero dinanay ko, kabalik ko na ako. Yung mga kapatid ko kayo, ganyan ko yung mga beta. Ano yung Google ko? Salamat.
Tapos, tapos, Superman betul.
tulog sabi. Pero yung mga tayo sabi yan. Kaya sa mga tayo ang sabi. So, makalimutan. Masarap dapat. CSM sabi niya. CSM sabi niya. So, CSM. Sa akin sabi ko, sa mo na sabi ko, CSM. Tapos, ang nagiging sabi ko, Bang, ilang kapag sila, bagyaw, sila, sila. Yes, sila. Online voice sabi niya. Kaya sabi ka pa sa kung masahirap ka sabi, masahirap ay masarap para sa sabi. Masahirap. Kaya sanay ka sabi isa, isa mo tatay. Wala ba siya sabi, sila sen sa tao. Yes, sabi. Oo, yan sabi niya. Sila. Yan. Aga siya. Correct sabi. Kaya makabakal kahit na hindi ko
Ano yung dyan? Ano sabi mo pa dyan? Dyan. Ano sabi mo sa akin na kasi basta makakain lang tayo. Naano na naman ako mo? Dahil ko na ito. Pero lang, naano na naman ako video. Nangalan. Kaya, Lord, tinggali ano yung ganyan. Tubig mas malaya ng kita. Pero ang 30 po dito. Kasi, madali na yung kahit na iwan mo.
Parang yun.
Kaya ko para lang 5 years ko tayo. Di ba manager pa pala na taon, yan maano ka. Di ba man ko, anong diya ka, November 2000, ito ba bang gusto niya yung year ko ta? Ito ba man ito na ba? Siguro ang version na magkatawag. Kung nag-yan sa WWE. Ay, hindi niya katuhan talaga. Yun sana, pinahit. Okay. Minsan po, sira na ba? Ah, ate ka na, Yan tapos. Pwede. ganda. Yeah. Talong tapos. Wala din tapos.
yan. Ha? Tulo? Tulo na. Tapos ito may mga Pero man sa natabi. Wala na sabi. Ha? Hindi ka na ba yung mga tulo?
Sabi nila mo, okay sa po.
Ano ko magabay trabaho? Marami. Ano pinapata? Pinapata na. Ayun ang bubod na pinapata. Bili ka lang umuwi mo na lang ng pwede sa
Yan, bagay. Oo, sabi niya. Balik yan, ah. Balik yan, ito. Huwag mo nang luwa. Tulungan mo rin si mama. Kaya mo.
ganun ako. One long gawin safe. Ano din, may kalaban to. May friend to. Uy, ano sa lugar? Ano sa may nakakaas ng friend, nagbabantay. So, karon magana ang kayo. So, ya og sa may tubig. Kaya ko, wala akong pagkataon. Ano na, Vincent? Wala na akong buhay mo. Wala akong pagkaon. Ano na pinang may kumapulso? Kapag ka ba? Ay, nang iba, balaw. Ay, ay, man. Ano kaya dyan? Huwag ka kaag. Ganyan na. Why na? Patay ka. Balaw. Yan sa anak talaga. Nasanay sila ng araw ko. Kaya, ayun, nasanay sa buloy. Ayun. Grabe na. Naupot. Ayun, nasa nagagawin mo. Ano na
Ano, wala. Kaya ano na, kaya ano na ganito mo ka, malinis. May sabot na.
level na to. Yes, yes, one, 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 one. Iba na din naman. Pwede yan. Adik mo. Dating pa sa ayaw. Ano lang. Wala ka dati.
Nag-ground kalabit na yun.
Napag-ibang ko siya. Hindi, hindi yan sa ano. Hindi mo na ano. Ay, basta na ang dito. Wala na, tayo na.
Ano ba ba?
reverse.